krisis pangkalusugan, manalangin tayo sa Poong May Kapal upang tayo'y gabayan at proteksyonan. Sabay-sabay nating ipanalangin ang Oratio Imperata para sa 2019 ENCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining at home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at home radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aming batikuson. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok, Kainibay, Kainibay, Kahi sa balita. Kainibay, Kainibay, Kahi sa balita. Kahi sa kalingawan. Kainibay,
Iyan na ang mga gahi. Art Bunho Jr. Bernie Bitok. Good morning. Good morning! Ay, bango na! Kumusta kamuntanan mga kagahi nining adlaw Lunes. Oktobre 19, 2020. Alright. Good Kumusta, morning. Kagahi Bern? Kumusta ni mo kagahi Art? Ug siyempre sa atong mga kagahi karon nga sayo sa buntang. Nakamata na, nakapangapi na, ug siyempre nagliok-liok na silang mga kalawasan. Kaya kabalota, another day, trabaho na sa mga higala, mga kagahi. Correct. Kung siyempre, Magpasalamat gid una sa Ginoo ha, nga kita paskog, kita healthy, nakabangon ta karon. o gahi, Og gahi samtang ganyan ba? buhi. Pero kung walay gahi nga pandesal sa init nga kape mato pa nila mga higala. Kumusta mong tanan? Siyempre maguban sa antahan to dala sa 8 para sa mga Kompletos recados. kompletos Ricardo sa mga impormasyon ug mga kalingawan mga higala. Okay? O ga, siyempre, na good news alang sa mga paborito, mga gahi nga sabungiro. Mga sabungero, good morning. Labi na ka ng sayo sa buntag. Muna usay masilosan sa asawa. Kaya ang unang gihapyod-hapyod. Oo, ang mga manok. Ana, Pero nasa mga farm karon actually, mo sa na ilang problema karon kay dugay-dugay na walay sabong. Oh. Apan mga kagahi, gitugutan na. Pak mga sabongero. Grabe. Pwede na ang sabong. Gingon diri mga kagahi, gitugutan ng legal nga sabong sa mga lugar nga ubos. Saan yung klaro na? Nga ubos sa Modified General Community Quarantine ko MGCQ. Aha. Oo ha. Tapos. Kinahanglan. Pero- Nanay dakong pero. Okay. Mga kagahi, kinahanglan gyapon distriktong ipatuman ang health o safety protocols sulod sa sabungan. Sama pananglitan sa. Sama sa pagsuot og face mask. Sa manok o sa nagsabong? More lang itong pangutana diya. Apan gidili gyapon ang mga diri lang ko medyo naglibog gamay. Mo ni ang sabong nga ang sultada. Walay audience. Wala po'y mag-online, wala po'y remote betting or walay kanang di ba kinamang iusok ka online na ana lang bro na ibura man na sila na mura og card ana. Murag zoom po. Bro nga nga mutan ora. Ang problema ni gitugutan apan walay audience. So ikaw ra ang gadaladalag manok kamura. So Brad kita ra may nagsabong Brad kita ra po'y taya Brad. Og line pa ato Bern, di lang sa mga sabongero katong hilig mo inom. Ay. Grabe no. Karon first time di ba? Ako taod-taod naman yung ko kapinsing kwintal na ko Bern. Di mo na ako nakaulaw kay ang ilang pananon ako 49 pa lang man. Ha? International Gin and Tonic Day, Karon? October 19. Uy. Adlaw sa Hinebra. Mao da ang world's famous drink di ay kani di ang gin. Ang gin gid na. Ngano dali ra man. Okay. Dali na po sa gulan. Oh. Pwede na po tagil mo Kaya nung ko high school ko sa unang pinakapaborito na kanang gin po. Itong 1960s. Gin with pomelo. Mga late 90s. Pero po lang anong wala kayo naroon na. So muna na pinakailado day. Og syempre, alang sa mga misis, mga nanay, National Meat Safety Consciousness Week karon. Karne. Mao ni ang simana sa mga karne. Wow. O kung mapalit ka mo og mga karne, mabaka, mababoy, makanding, mamanok, ug bisan unsa pa, nali upat ka mga talamdan nga may balaan nyo nga safe ka na. Tanawa, kung matumog merkado karon ha, tanawa ninyo ha. I-check ninyo kung sa kaning upat. Number 1, ang kolor. Color. Sa pasahod burn. Dapat medyo pula-pula gina. Pag medyo paglabas pa. Paglabas. Pag medyo na nagaling medyo lahi na, medyo action na og brown. Gaytong-itom na, lagom-lagom. Medyo na. Sige, Kunya, ibutan. ang iyahang baho, Ayan, kung odorless, kung medyo wala giingon nga murag na something nga murag mugimok sa imong ilong pagisimot,
fresh na, okay na siya. So kung wa kay masimhutan na COVID na ka. Mola na yung problema niya ron. Unya ang iyang texture. Kana- Oh, Bisaya. Ano Bisaya? Texture. Kanang daghang text. Wala ta English ay diri ang amo diri nga mga hatag lang dagon. Pero sa to na lang Kung muna imong mo hikapon gabuhaton, eh, kung kapon nimo na. hikapon. Pag ana nimo da pag pak. Ana pag Uy, ganahan ka kay paghikam nimo nagbasa na. Oh. Normal magina kay karne ba. Oh. Pero pag tanong kini mga medyo ligyas na, Slide na. delikado na na. Ah, di na maayo ang Dili karne maayo. kanang Nay slide. mga butang nga imong anaon nga slimy, medyo okay to. Pero kung sa karne, pag ana nimo, oy, medyo slimy, medyo ligyas ka na. Burag di na siya maayong Adi may siya kala. pwede ana sa karne. Unya, kung imong pisliton, nabre pislit, no? Uy, kani gikan ni sa kuha na, Tinalo. National Meat Inspection. Oh, yes. No? NMIS man na siya, di ba, no? Kung saan na siyang S gani. National Meat Inspection and Safety. Oo. Service. So dapat daw, kung pislito ni mong karne, kanimo ko kabaluan niya. Mubalos. Dapat dahil mubalos dapat. Mubounce back. Kibali kung imong iduot, Mubalik. mubalik pa siya. Ang problema kung imong giduot ang karne, hala na, lubong lang yapon, wala na mubalik. Meaning, Mo na delikado. tigulang na. Ana, medyo ano na. Again, ang color, ang baho, kailangan medyo walay Oy. foul na smell. Labi na ka ni mga millennials nga di kay kasabot sila pataka lang kog karne pagkabot sa balay uy. Naraban yung mga may kay mamaba ra po ni mga tanong. Ay, wapo lang pas kini siya na. Adin na. Ako lang hatag si mana pas bagay na. Wala ka mo na yung problema. So again na ang texture kailangan di ligyas-ligyas o kang pisliton kailangan di mulubong ang imong pagpislit. Sas dagan kay karne pislit-pisliton karon buntaga. Ay, good morning desanan mga nasa merkado labi na dia sa Opol. Oh, Na-touch kayo ko kay paghapit na ko sa Opol bisag nakamaskara ko nakaila sila nako. kato na malingki ka. Namalingki ko kay nakahapit ang may gala o mga kagahi. Salamat sa itong mga kagahi sa Opol kay pagtanggal sa kumas, ingin di sila, oy! Bernie bitok-bitok, gahi ni Bay! Thank you. Yeah, siyempre niya itong upol kay gikan ta sa Mora-Bora ni Attorney Master Atonel. Oy, Master Atonel, salamat kalami kayo sa White Sun. Oy. Ah? Tinod yun eh, ang White Sun, puti yun eh. Ay, shout out sa tanan mga nakaroon sa online, gahi ni Bay. Unya, labi na sa itong mga driver na nakadawat na og mga SAP, Ayuda. ayuda. Anay. Siyempre, wala pa sila gipasagdan sa LTFRB o sa gobyerno. So, nade karon labi na sa Region 10, kay maabtikon magina itong regional director. Unya, ato na siyang may nabi na to niya. interviewon, no? So, good morning dia kang Juda Habla. Og sa Barangay Malanang Opol, Barangay Staff nila ni Kapitan Zapra. Good morning na to Happy niya. birthday, Glenmark. No? Habutay hangaw. Alright. Grabe. Again, ang Sige. atong programa, giyato nga nato sa Biramax Capsule, mas gahi, mas lami. Okay. Alright. Hotline. Ang hotline nato mga igala, niya na ang atong sa programa 0915-582-5534. Ang Biramax hotline nato 0915-581-8418 o 0961-7579-353. Actually nadia sa atong online karon kung wala pa mo nakakuan sa Facebook, nami sa Facebook gahi ni Bay. Kagay Bern, dapat inyo pong i-announce daw diri. Ay na nitizen ha. Nga i-announce diri nga kanang mga swertres og loto. Sige. Labi na wala mi data nya, wa mi katanaw sa gabi kay nakatulog na mi kay sayo mi mata para gahi na. Thank you. Salamat. Thank you. Alas 7:01 na. Sugdan na nato aniya na ang atong mga gahi na balita. Yan ang mga gahi na balita. Sa atong gahi nga balita, pasado na sa Kongreso sa third and final reading ang 4.5 trillion pesos Wow! nga 2021 national budget sa upat ka adlaw nga special session nga giawag ni Presidente Rodrigo Duterte sa Kamara. Nagpasalamat ang Malacañang nga nahuman kini sa upat ka adlaw lamang. Gipaniguro ni House Speaker Lord Alan Velasco nga mapadala gilayon diretso ang printed copies niini sa Senado. Gipasiatab sab ni Velasco nga wa sila gisingit nga pork barrel. Aha. Sure. Sa ila mga kaalyado.
sa 4.5 trillion nga budget. Ang agrikultura nahimutang sa ikawalo lamang nga dunay kapin 66 billion pesos. Ikolo lang. Edukasyon ang dunay pinakadakong pondo ang giabaw sa 750 billion pesos. Gisundan kini sa DPWH nga dunay kapin 660 billion pesos. DILG nga 246 billion pesos. Department of National Defense nga 209 billion pesos ug DOH nga kapin 200 billion pesos. Diin nahisukip dinhi ang pagpamalit og tambal batok COVID nga libreng ipang-apod-apod ngadto sa mga kabus. Gitugutan ang pagbiyahe gawas sa nasod. Epektibo kini sugod karong Miyerkules, Oktubre Ay. 21. Apan kinahanglan mo sunod ang mga biyaheros talamdan sa gobyerno. Sa buot mo biyahe sa gawas, kinahanglan nga doon na kini sila confirmed round trip ticket, travel and health insurance sa mga gahupot o tourist visa, immigration declaration nga sayod sila sa risgo sa pagbiyahe sa mga nasod labi ng taas ang COVID o kinahanglan nga negative sila sa swab test 24 oras una sa ilang biyahe. Gipalapdan na sab sa IATF ang age group nga makagawas, nga pwede makagawas sa balay, gikan 15 hangtod sa 65 anyos. Apil na kanibar. Sumala ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga base sa rekomendasyon sa Health Department, mas ubos ang risgo sa mga bata-bata pa. Panahon sab kini sa mga edad 65 nga makagawas-gawas sa ilang panimalay nga doon na lamay importanteng katuyuan sa pampublikong mga lugar. Ang Pilipinas doon na kapin 350,000 ka-confirmed cases, diin kapin 290,000 ang naka-recover na. Samtang sa Region 10, kapin sa 4,000 na ang nataptan sa sakit, apan kapin sa 2,000 na po ang naka-recover. Sa Cagayan de Oro, miabot na kapin 1,200 ang kaso sa 59 ka mga barangay. Tulo na katoy ang milabay human nga girakrakan sa armadong kusog sa Pilipinas ang syudad sa Marawi. Diyan nakigira batok gobyerno ang grupong Maute nga mga sakop sa teroristang ISIS. Human nagunob sa hingpit ang nag-inusarang Islamic City sa nasod. Gisusi sa Housing and Urban Development Coordinating Council kung HADSI ubos ni retired General Eduardo del Rosario ug AFP Chief of Staff Lieutenant General Gilbert Gapay ang gipangtukod nga mapasilidad ug infrastruktura sa syudad. Sa tulo ka tuig nga milabay mipasibaw sa ilang kadismaya mga residente sa Marawi sa kahinay sa rehabilitasyon sa gobyerno. Apan gitino ni Del Rosario nga tungod kay aprobado na ang budget sa 2021, mas paniini ang katukuran sa mga balay sa mga naapektuhang kabus nga mga residente. Sa susamang katikaran, base sa intelligence sa Philippine Army, doon na nausay laing grupo sa mga terorista ang posible magsabwag o kagubot sa Marawi nga mihulip sa grupong Maute. Kini ang gitutukan sa hingpit karon sa militar aron di na maoktaba pa ang kalambuan alang sa lugar. Nibalik na sa sabakan sa Balawd ang 11 ka mga sakop sa teroristang Abu Sayyaf sa Hulo-Sulu. Bit-bit nila ang 7 ka mga tag-as og di-kalibreng armas. Gipailawom gilayon ang mga surrender sa debriefing. Gikatak ng bansayon sab kini sila aron makasugod sa ilang kaugalingon nga panginabuhian pinaagi sa tabang sa TESDA. Sa yuning bulana, doon na say 144 ka mga sakop sa Abu Sayyaf ang nahatagan o hinabang 15,000 pesos gikan sa Bangsa Moro Autonomous Region and Muslim Mindanao. Human sila misurrender. Giposil sa mga NPA ang usa ka principal sa Hitaob Elementary School sa Barangay Awasian sa Tandag City. Dihang gahatod lamang unta kini si Sir og modules alang sa mga estudyante sa probinsya. Sumala sa report sa kapulisan nga naalaan ang maong prinsipal nga si Eli Canonigo Apasible nga usa ka sundao
luwas sino ng biktima gikan sa maong insidente. Nga balita. Dakpan sa Cagayan de Oro ang kanhi mayor sa Nunungan, Lanao del Norte. Human kini natiktikan sa mga sakop sa Pideo Kapulisan nga gapamaligyag shabu. Base sa usa ka search warrant nakuha gikan sa panimalay ni sa ex-mayor ang pakipakiti nga shabu og salapi nga mibalor og 136,000 pesos gipasakaan na kini siya og kasong kriminal. Nga balita. Nakabsan sa kinabuhi ang Vice Mayor sa Rosario Agusan del Sur nga si Concordio City diyan na aksidente ang gisakyan ni ining motorsiklo. Sa report sa kapulisan mibangga sa dakong truck si Ositi ug maayong pagkalagpot ni ini hinungdan nga nakaangkong kini mga grabing samad ug bunog sa iyang kalawasan. Nadala pa siya sa ospital apan didto na siyang gideklarang nakabsan sa kinabuhi. Nga balita. Nataptan sa COVID ang pambato sa Cagayan de Oro sa Miss Universe Philippines nga si Vince Vacalares. Sayang, mismong si Miss Vacalares ami kumpirmar niini sa iyang Facebook account nga nagpositibo siya sa COVID-19. Naon siya miman ang iyang pagsalmot sa Miss Universe competition apan nakadawat kini siya og mainitong suporta gikan sa mga fans ilabi na sa mga Cagayanon. Ang mga nahimamat ni Miss Vacalares miaging simana ang kasamtangang gi-quarantine na sab sa mga health authorities sa nagkadaiyang isolation facilities. Nga balita. Mamira Tabern. Mga kagahi, sa aprubahan ng 4.5 trillion budget sa nasudnong kagamhanan, 66 billion pesos nga budget ang gitagana lamang sa mga kongresista alang sa agrikultura. Kami nang hinaot nga ang maong salapi magamit sa hingpit aron sa mga mag-uuma kana gyud mapuslan magamit. Kay di kalimod nga sa natad sa pangunguma Pilipinas. Grabe ng kaiwit. Nasayod ba ka mo mga kagahi? Diri sa Pilipinas nakakaton ang masilingan tang kanasuran. Aban nga naman ang masilingang nasod ta, mas milambo man sa natad sa agrikultura. Unya, kita na noon ang gakapakapa. Usa kay gayon ni Ana Bern dito ko sa Thailand. Ako nasayran nga sa Pinas sila nakakuha sa nindot nga ideya og teknolohiya nga mapadaghan og samot ang abot sa ilang uma. Daw gikumot ang akong kasing-kasing ug ako natingala. Nganong sila miuswag sila'y umunlad pero diri mag-uuma ta karon daw sinikmahan sa palad. Dihang nahinabi ko ang ato mismo mga agriculturist o eksperto nga tuan na didto. Ako silang mabati. Nabati nako ang ilang kadismayado. Sayang na daw ang ilang tingog kay wa sila suportahi sa atong gobyerno kaysa natad sa agrikultura ilang sugilanon. Daghan ang mapahimuslanon ug naputos kini sa grabing korupsyon. Kaysa tinuod lamang, wala kita naapsan burn sa atong nasod nga mga silingan. Naiwit kita kay ang mga mag-uuma, guilty kitang tanan. Sa mga hakog nga mga middleman, sila ginaisahan. Sa natad sa medyag prensa, sila giyamiran. Sa mga rebeldeng armado sa kabukiran, sila ginahadlok, ginapasipadan. Sa katilingban, sila dili ginadupan. Sa mga politiko, sila permi lamang ginasaaran. Entonces, nabilin na iwit ang atong mga umahan kay sa gobyerno mag-uuma pinasagdan. Agay. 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 Sa balita, kahit sa kalingawan. Miss
si Mitch Alayron din sa 4th Infantry Division. Congratulations kay Boss Art Bonhoc o kay Boss Bernie Bitok-Bitok sa ilang bago nga programa sa 93.5 FM radio. Mga kahi kayo na sila tay. Hello mga higala, maayong adlaw sa tanan. Gusto lang nako i-congratulate ang mga higala si Boss Bernie and Boss Art sa ilahang bag-ong gahi nga programa. More power sa inyong duha. Kini si Police Lieutenant Colonel Marty Hordelio sa II, ang spokesperson sa Police Regional Office 10, nagasulti, gahi ni Bay. Kami mo dahil sa aking dahigon, umabati ko sa aking batikoson. Oh, Bati Art Bonhoc Jr. Oh, Bernie Bitok-Bitok. Kaini bay, kaini bay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Alas 7:13 sa atong oras, kinipagyapon si Bernie Bitok-Bitok. O kini si Art Bonhoc Jr. Mga kagay, sa mo pangkingon kaganina, gitunol na sa LTFRB o DWD ang Social Amelioration Program kon SAP Assistance sa mga benepisyaryong Public Utility Vehicle Drivers dinhi sa Region 10. Wow. Og subay niini. Pak. Pakpak na nato, applause sa pakpak. Og subay niini. Na-miss ko to. Ah, Akala ko hindi na kami magkikita. ha? Mahangyo lang kita na kumato sa opisina kay dito na ko mga yung franchise. Para sa imong siumay? Para kawa na to, wala lang pinakakusgan through sa pinagi sa Zoom. Si Sir Aminuddin Guro, ang Regional Director sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB 10. Hello, Director. Assalamualaikum. Oy, aso ni. Good morning, Director. Good Teka morning. muna. Ayan na. Mali pala. Hello, Director. Hello, good morning. Iya, teka muna. Lalakasan ko muna. Ayan. Ayan, lalakasan ko muna ang ano mo. Yan. Assalamualaikum, Director. Kumusta? Mabuti, assalamualaikum Art, no? Kayo pala ni Bernie ang partner ngayon, ano? Siyempre, dapat puro gwapo daw eh. Director, dalaygon ang inyong gihimo ang kaning paghatag og assistance ayuda sa mga driver, chopper, konduktor sa Region 10. Very good ito, Director. Ano ba to? Anong klase ba to na assistant ang gihatag na to? Cash ba ito, Director? Ito ay, ang funding nito galing sa DSWD. Kami lang ang nag-provide ng list of drivers sa lahat ng ating mga public utility vehicles, no? All across Region 10. So we submitted more than 10,000 drivers, no, across the region. Then meron silang cross-matching sa DSWD kasi hindi pwede na madoble, no? For example, kung ang driver, yung kanyang pamilya ay beneficiary ng 40, so any government assistance, Opo. hindi na pwede kumuha ng cash assistance ng public utility vehicle. Ito lang talaga yung sa mga yung talagang walang natanggap, ganon. Yes, kaya medyo natagalan kasi doon sa cross-matching. Mm. Hindi na madubling makatanggap yung isang pamilya. Mm. So, pinag-iingat yan ng DSWD na ang maibigay nila na BRN number, no, through our opisina. Sa ating opisina dumaan yung beneficiary reference number. Mm. Yun namang beneficiary reference number, yun naman ang pinapakita nila doon sa ating mga financial service provider na makukuha nila yung 6,000 pesos pa. Anong proseso nun, Director? I'm sure mahirap ito, no? Dahil siyempre what if kung dating driver lang ito or paano nila ina-avail ito, Director? Paano ba yun? O baka kasi mabigyan yung hindi dapat mabigyan or baka merong iba na hindi wala sa lista yung mga parang ganon, Director? Ang mabibigyan lang, Bernie, meron kaming listahan. Okay. Time na i-update natin sila, halimbawa, tinatawag natin yung mga driver, every confirmation, every year, na mag-fill up sila ng driver's data.
o operators data. Nandun naman sa database namin yung lahat ng mga drivers natin dito sa Cagayan de Oro. If in case na may mga complaint, halimbawa may mga complaint ng mga drivers. Kunwari, wala sa lista. Yung database, yung pangalan nila doon sa amin. So, pwede natin sila madali ipatawag. Hanggang kailan tatagal itong assistance nyo, Director? Meron pa bang hindi pa nabigyan? Hanggang hindi natin matapos yung sinapit natin sa DSWD at saka ma-clean, malipiwan nila ang mga record. So hanggang meron pa dito, binibigay natin yan. Kasi meron na naka-funding yan eh. Meron na pera yan doon sa DSWD na binibigay naman doon sa mga financial service providers. At least mapadali ang pagbigay, ano? Oo, Kasi tama. padaan sa LTFRB. Correct, no? Kaysa DSWD lang, kulang sila ng mga personahe. At least, Ayan. no? Correct. Wow, Director, ilang percent na ba ang nabigay natin? 100% na ba o meron pang ilan pa hindi pa nabigyan? Sa more than 8,000 na clean desk, nabigay na tayo ng more or less mga 6,600 plus, no? Okay. Meron pa tayo mga more or less mga 1,000 plus na hindi pa naibigay. 1,000 na lang. Okay, Alright. Bern, doon tayo sa ibang issue. Ito muna. Sa mga driver. Siyempre, meron tayong mga inspeksyon sa mga pampublikong sakyanan. Alright? Siyempre, katong mga social distancing. Ano bang improvement ngayon na RD? Yung ganun pa rin, nakamas dapat. May divider. May divider pa rin sa mga upuan. Ganun pa rin ba? Tama yan, Bernie. Art, sa pagbubukas ng ating ekonomiya, no, meron tayong maayos at ligtas na transportation ng ating mananakay, no. Ni-reduce na natin yung capacity ng ating mga sasakyan. Nandun pa rin yung yung plastic Barrier. no, in between Opo. passengers at saka yung mga health protocols na pinapasabi ng ating IATF o DOH. Okay. Director, since you mention itong reduction ng mga pasahero, syempre may mga driver, may hinaing sila, Bern, na sinasabi na konti lang pasahero dahil na-reduce. Dati, ganyan. walo-walo. Karon nahimo na lang Apat-apat, upat-upat. Yes. Ang ibang mga driver po, Director, hindi yung karaniwang pamasahe ang kinukolekta nila. So, wala bang adjustment sa pamasahe? Sa plite? Upon implementation of this 50% capacity na makakarga ng ating mga public transportation, in-adjust natin yung minimum pay rate, no, from 8 pesos to 9 pesos. So meron tayong increase na 1 peso in every minimum fare, no? At saka meron din tayong increase doon sa subsidy kilometer. Meron tayo, pero marami kaming natatanggap sa opisina itong overcharging ng ating mga driver. So, pinukumpile namin yan at pinapatawag natin yung mga operator. Bakit sila nag-overcharge? So, bawal po yun. Bawal. Bawal talaga, no? Bawal po. Marami na tayong na-penalize na mga operator na overcharging. No? Malaki-laki yung penalty niyan. That's 5,000 pesos sa first offense. Okay. Director, eto, merong reklamong ihatid sa inyo. Merong mga taxi na ayaw silang ihatid kung papuntang ospital. Kung papuntang ospital, ayaw silang ihatid. Matagal na yan, no? Inaksyonan natin yan, yung mga sasakyan na hindi magpasakay. So, sa mga riding public, pakikuha lang yung description ng yung unit na yan, isumpong nyo sa opisina at makakasiguro kayo na mapipinalize yung ating mga operator o driver na hindi nagre-refuse to passengers. Ayan. Director, nung last Friday, ewan ko lang kung nakita nyo na to, yung taxi na nabangga sa ambulansya sa intersection sa may Divisoria. Unsay pwede ato bangon sa taxi driver kung galing na siya sayop ni ini? Well, tingnan natin yung police report, no? Kung ba yung may kasalanan. Kung kasalanan ng taxi, so may parusa yan doon sa operator at saka yung driver. I-confiscate yung driver's license sa LTO. Sa amin naman, sa LTFRB, meron naman kaming penalty doon sa operator ng taxi. Ito pa, Director, isa. Di ba kapag ka ambulansya, hindi pwedeng susundan? Lalo na itong mga taxi, pag nagwangwang na ang ambulansya, galing ito sa San Netizen, pag nagwangwang na ambulansya, sila agad sumusunod. Bawal yun, di ba?
kahit anong sasakyan, no? Kahit anong sasakyan, ma-private o public. daan. Mm. Sa akin naman, based on our nakita ko yung itsura ng ambulance at saka yung taxi, parang may kasalanan yung taxi talaga. Mm. Alright. Ngayon ba sa LTFRB Director, paano yung siyempre kahit na mahirap ang negosyo yan, ang iba pa rin gusto pa rin magta-taxi. Meron pa rin bang mga ini-issue mga franchise pa hanggang ngayon? Asa ngayon, Wala na talaga? Bernie, no? Mm. Meron lang tayong dropping substitution. Yung mga luma, operator, halimbawa, hindi na sinasakyan yung kanyang unit, bumibili na bago. So, dinadrop na yung dati niyang unit at pinapalitan ng bago. So, dropping Alright. and substitution. Director, one last, no, bago sa iyong mensahe. Itong modernization program Yes, correct, para sa tama. pampublikong sasakyan. Meron bang deadline ito? Na yung mga luma dapat wala na, papalitan ito ng mga bago dapat, ganon? Di ba supposed to be this year na sana yun di ba? Pero nagka-COVID pa. Yes, supposedly, Bernie, no, Art, up to June 30 this year, no? Mm. Kaya lang, nagka-COVID tayo, so meron tayo natanggap na palugit up to December 31 this year. So, meron Okay. tayong deadline. doon Pero sa mga- pero baka ma-move pa yan, Director, ano? Baka ma-move na naman yan, Director? Yun na hindi natin alam. Kasi we are just following kung ano yung order na galing sa taas. Okay. Okay. Director, mensahe niyo po para sa ating riding public at mga drivers and operators sa buong kapuluan. Well, meron tayong pinalabas na 10 utos. Kung meron tayong 10 commandments, meron tayong Meron din tayo. 10 utos na kailangan sundin ng ating mga pasahero at operator sa mga pampublikong sasakyan. Unang-una itong pagsuot ng face mask at shield, no? Then bawal ang pagsasalita, pakikipag-usap o pagsagot na So, sign language lang muna, sign language. yes, sa loob ng sasakyan. Pangatlo is bawal kumain sa loob ng sasakyan. Pang-apat, kailangan may sapat na ventilation yung sinasakyan natin. Pang-lima, kailangan yung may frequent disinfection, no? Every now and then, dinilisan yan ng ating mga operator yung kanyang sasakyan. At pang-anim, bawal magsakay ng symptomatic na pasahero. For you board, kailangan meron tayong thermal scanner kung mataas pa yung kanyang temperature. At pang-pito, kinakailangan sumunod tayo sa appropriate physical distancing, yung 1 seat apart Jan at saka Bernie. No? Alright. Ito lang yung 7 utos na binigyan ng ating DOTR. Director, may pahabol. Loloy from Mantikao. Kami bumili ng badya. Bakit hindi pa rin kami pwedeng mamasahero? Yung mga badya. Yun. Yung mga budget naman, based sa DILG, no, sa local government unit, talaga yan pwede pinapasada along the national highway. Bawal na bawal po sila sa national highway. Yung mga tri-cab, yung mga tricycle, yung mga improvised na sasakyan na yung makina is yung pandagat. Hindi talaga pwede sa national highway yan. Motorela, hindi rin pwede. Alright. Maraming salamat, Director Aminuddin Guro, sa Thank you oras very niyo po. much po. Maraming din salamat, Art, no? At Bernie, dagang kayong salamat kung may buntag sa tanang kapatid. Bibisita kami dyan, Pohon. Mas masarap daw ang kape dyan eh. Maraming salamat. Thank you. Director. Maraming salamat. Kabalo ka, Bern, mga kagahi. Dalay ko ng pagtabang alang sa mga tsuper di pampasahero. Labi na nga ang musakay nga pasahero arang kalimitado. Masabta na ito nga doon na ibang driver nga gusto usbawan ang plitihan. Kinsa ba di gusto nga sitwasyon nila di maalibyuhan? Apan ato sabsabton nga maski mga sumakayay sila pudbaya na apikhan. Among gisaluduhan ang mga operator og tag-iya sa mga sakyanan nga ila sab gisabot ang sitwasyon sa kadaghanan. Labi na ni atong mga operator Bern nga sa boundary inyong gipaubsan para mga driver o konduktor kana nila dakong tabang. Mao ni ang ginaingon nga sabot-sabot angay-angay lang, puhon-puhon makalingkawas sa gyapon talagi niini nga krisis nga atong nahiaguman. Balik ramay! Kainiba
congratulations di ay kang Sir Art Bunhok Jr. o kang Lion Bernie Bitok-Bitok sa ilang pinakabag-ong programa sa home radio. Kini mao si Lion Miguel Chong Jr., ang presidente sa Cagayan de Oro Host Lions Club. Gahi ni Bay. On behalf of the Golden Friendship Eagles Club, we would like to congratulate Art Bonhoc Jr. and Bunso Bernie Bitok-Bitok sa ilang pinakabago o gahi nga programa sa home radio. Kini si Kuya Makoy, the club president of Golden Friendship Eagles Club. Gahi ni Bay. Congrats! Kami mo dahil sa aking dahigon, umabati ko sa aking batikuson. Oh, Bati Art Bonhoc Jr. Oh, Bernie Bitok-Bitok. Kain ni Bay, kain sa balita, kain sa kalingawan. Alas 7:28, before ta magumangyak, i-shoutout sana ko ning mga naka-online be. Hello dia kang Bal Christian Udaman, Mary Hope del Rosario, hello. Katakiling manugutan na ni. Trevor Cloma, good morning dia. Sa tanan mga naka-online, gahi ni Bay. Manuel Bularon, MV Comol Arrow sa Australia. Wow, sa siya. Sa Australia si Man. Australia? Mayong buntag, Dr. Christina Pilaes sa Philippine Red Cross Miss or CDO Chapter. Mga taga Red Cross. Good morning. Morning. John Del Castillo, Jesse Boy Lentorio, Seller Estulaga, mga taga RTMI. Oy, hello. Good morning Salamat. ninyo. Good morning. Sa tanang driver sa RTMI o konduktor. Akong mga Okay, silingan, i-greet lang ako na akong mga silingan dahil sa Westwoods, nga gimingaw na ko ninyo diha. Labi na diha kang Don Ramon. Na si Don Ramon diha nga every morning. Katungi mo sa Croatian, kabalo ng Bisaya. How are you doing? Medyo dakong tao mo na siya. Sa tanan mga taga Westwood, silo sa iyong tanan diha mayong buntag. O sa tanan mga ginikanan nga nag-andam na para sa ilang mga anak. Modular man na or online. Kumusta man? Naglabad na bang ulo? Siyempre, para di sila ma-stress. Gugmang yahak sa parts. One time lang parts. Again na nga itong gugmang yahak may gala. Teka muna ha. Ay, Teka muna. kanang, grabe nag-viral to. Ayaw pag holding hands na to. Bako mag-storya ta, brainstorming ta sa dagat ba? So maninga Doha ka angkor sa gay na bay. Sapon. Nag-holding hands. While walking. While walking. Mao na diha. Alas 7:30 na. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong mga giaha. Upaya kinindughan ko ano dili ako mas kama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Kadyan lang excited na sa kay Kay. Kadyan lang ba sa mga Kay? Napakay ko'y basahon. Diyan lang di ali nga sa rilas na kadyan lang may gala. Ang gugmang giyak na to, kadyan lang. Ang gugmang giyak na to ay atid sa atin ng Biramax Capsule. Teka, salamat din sa nag-PM na ako ha. Si Sting lang. May manang okay pa lang lamlam mga Bernie Storya. May na akong ginati Sting lang. Para ka mo makaingon. Pero actually, ang Biramax, makaboost sa immune system. Mo ginang importante niya.
increases stamina for men and women. Labi na karon dagay mga amahan karon, mga laki karon nga hiling magbike-bike. Kani. Pang-increase sa stamina ninyo. Rejuvenate cells and regulates blood flow. Og actually kani usa ka antioxidant og anti-aging supplement. Pampabata mga higala. Mga kagahi, maximize sexual satisfaction ni for men and women. Among gibalik-balik kay kaning Biramax pwede sa bae, pwede sa lalaki. Og makahatag ini og dugang endurance and longevity. Saan yung pag-pronounce mo yan? For erection for men. Namang ibanda nga sayo kayo mo bayang magiliw. Tapos sayo po kayo magperlas ng silanganan. Again, ang atong Biramax capsule, FDA approved po ni siya. 100% all natural herbal adult food. Herbal ni siya. Ay mo kabalaka. No side effects, safe and effective. Could last up to 3 days pag yun. Kung para mas malipayo ng inyong mga partner, inyong mga misis, mag-Biramax capsule, max gahi, max lami. Sugdan na natong seremonyas. Onera, muna na itong letter for today. Karong si Manaha. Thank you, fans. Thank you. Thank you, Manila. So may gahi nga balita nga gugmangyahang naman tago. Ang kaning Biramax, di daw na, tinood na nga dili mo saler kung dili misis. Maulang. Pangajian pa ninyo. Nay pulis. Dear Kagahi Bernie, ako nagpasalamat nga nabalik na ka sa ere. Salamat po. Kay at least madunggan na nako ni ug matagaan ko ninyo og kahayag ning akong nahitabo nga suliran karon. Kay sa payan, itago na lang ko ninyo nga sa pangalang si Nanay Alicia. O gadon ako ibana nga itago nato sa pangalang si Bensoy. Medyo iidara nami. Oga, ang akong bana nga si Bensoy, dugay ra nga ni-retire. Makasabot ko kaniya, kay siyempre naanad maguni siya god. Nga minti maglakaw-lakaw. Mo nang pag-abot sa ni-retire siya, di yun makaimutang magsigig laglag sig lakaw-lakaw. Usahay galing. Wa ko kabalo kung asa gapadlong na iyang pensyon. Kay masuko magina siya kung mangutan na siya kung asa gapadulong akong pensyon o iyahang pensyon. Pero siguro ako na lang siyang sabton isip asawa. Mo nang pasagdan na ako na sa iyang mga lakaw nga usahay. Wa ko kabalo kung asa ka padulong. Mao ba? Apan na bantayan na nako lately. Nausahay, makadlaw na. Mopay napay korpyo. Nausahay, mabantayan sa nako nga murag, uy. Hapon naman. Dagan man ko'y magsul-sulgod sa ako agon nga. Basta ra ba may nga na. Magbai-bai dayon na. Bosa nagsugon akong susi-susi. Apan in fairness, sa sige na kong pasusi-susi, wala may babae nga akong nakita nun.
Kay late ang iyang mga kaubang puro man mga lalaki. Okay nga ni, ang naitabo! Asa naman siya kapadulong? Kasi iba, nakaulik mo mga ganina nga alas 12 na karon alas 6 pa mas buntag nga wala ka na mas nagdayong ka. Ay sus, talagang bagay hindi mo pangutan ha? Kasi may mong gusto nga madira ko permintis bahay. Ha? Moray mong gusto. Nausa may akong buhaton diri. Nagilaay naman ko diri. Ang ako manggod nga, bisa ka saramang kakapadulong. O sa'y hubog-hubog pa ka. Tapos sabay, makalimot ka ba nga idaran ka na ba ya? Idaran lagi, pero paniti. Paniti ning lawasa kay makaingyog kag. Ang akong lawas, mura na ni sa question mark. Pero kung makatilog yun, matuldukan yun. Ay, nanapon na imong panghinambok. Mura magkaya pa ni mo nga luya na rabihan na kayo perminti, wala na pulos. Ha, lalapo ka na. Basin sa'y mo walang. Ay, sa ipasulti ni mo na. Basta tinuod yun ang gisulti sa itong mga chismosang mga silingan ha. Basing na kay gimintin nga babae. Mo tayo pinakagrabe nga katawanan nga joke na ako nadunggan. Ha! Ha! Kadako na kong tao na tigula na bay-bail mo na. Ha! Kabidli na ng mga babae. So na noon, katong mata-mata ba ko? Ha! Kaya kaya na. Pero karon, ha! Laki na ako. Ay, say ang ako. Ang ako nga kuha naman lang niya ako. Kanang amigo-amigo ba? Barkada ba? Anap, dilada. Sabi ko, tiya. Pag-share ka ba diya? Pag-share ka na ng imong, walay bay-bay. Kaya basing di ba yung nagtinoon na ginaki mo, ba ginako makita na ng mga nansa TV, mga teleserye mo, ginako makita. Kanang mga, kung aya na idaran, magbay-bay pa. Asas. Ay ko katik-atika, nakita na ko yung chat ni Bernie. Nagpalit na ba kag Biramax at 5 kabuok. 5 kabak. Ay, asa man mo na gamiton? Nasukal-sukal pa man ko ni mo gamita. Sabi ko. Namaligya ko, ako na ipambaligya ako mga kauban ako. Kaya daggan may grupo na mga laki mo may. Kapag dudahan, tanaw ni mo sa picture, puro may mga laki. Lawar ko na nga, wag sa babae, kay pangluon mo ng mga babae. Pero ako gusto mga babae, wala na may nagana. Ang lalaki ako mga kauban ron. Para wag yung kay duda, ay kabalak ka. Mag-selfie ko niya, ipakita na ko sa imo nga mga kana ko mga kauban. Ha! Wag isagol na. Kana ko mga kauban, puro na laki. Wag na ibair, ha? Oy, nara si Bossing, ha? Ako na si Bossing. Oy, boss! Boss! Gubaon motora. Pasensya kayo guys, kaya medyo damay na akong asawa, naggang kayo istorya.
Ay, okay na boss. Kanina nang pinagulat-ulat ni mo, boss. Oh. Bayo kay naka-advance naman mo. Naka-inom naman mo beer eh. Di ako nang danggi pabog na dang beer, boss. Oh. Okay Pulutan na to niya. Nakoy karne na. Busog-basog ba ta? Ay, sige boss. Ako na naghaling na po daan, boss. Boss, wa pala gi-stick sa nimo tong mga kauban, boss? Umbot lang kung abot ba to? Pero ako magiging na nagtapok-tapok ta. Okay naman po nga kita na doon. Lagi, boss? Igang ay ba? Hukas lang nga kayo. Singot naman day kay ikaw. Igang ay magbalpitan ni mong lugar mo eh. Lagi, boss? Lagi, boss? Okay na, boss, na magkukay. Okay na ay. Sa puro man ta mga laki eh. Hukas na. Sige, boss. Igang kay boss ba? Bro. Ano, boss? Ali. Asan, boss? Ako na, ay lagka ko na, ako na bantayan ba? Nagkok iglawa, no? Gadjin ba ka? Boss? Wala, boss ka lang. Para na, arsa-arsa lang ginagmay, pero di giningon yun nga nag-gym. Mo ba? Nako yung lugar, no? Barang macho mga... Ayala, awiran ako, ha? Diyan lang, awiran ako, ha? Okay kay mong lawas, no? Lagi? Pero, akong hawiran, speak kasi ng wala, diyan lang, ako, barang mas dako ni. Boss? Barang dako ka. Ang bukton. Dali. Ako lang, ay alag ko na, barang okay kayo mong duga, no? O tako kayo mong duga, no? Gupo, kulba ay mong duga na may pinabuak man. Boss? Sige, magsugpas ako. Murag gilok mga. Lain na. Luso naman naman, boss. Wala, sumang ka nga murag ka. Bayot na siguro ka. Dili, boss. Wala mulik kay mga nga pariya man talaki. Ako mga sa una, itong bata-bata pak mo ga anak gadjing yung government. Anak o tirada. Matawa ron. Bijag retire rin ako pero tanawa kong baro ko. Kulba kayo. Si boss. Kasi nakadungog di ko to nga medyo putlananam daw kag kurente doy. Kumulay nga na, boss. Ba may sulti ko nila. Na envelope daw. Saan na, boss? Itabang na sa imong kurente dia. Ayun na, boss. Ayun na, boss. Okay, dala naman, pangitahan mo lang pamagi, boss. Ayun, sa mga amigo, beta. Pag-o pa ko nakakuha sa kong pensyon ba? Asam po na ako ni ikaw ng pensyon, ako ni panglabay-labay ko na eh. Sayang mo na eh. Sure ka, boss. Okay. Dabi ba, kanasam na ko ni Bayri? Ay, sunod na lang bayaran kong pohon kong kuhan. Kanong nanag-isak tong bayad. Pero for the meantime, ay lang sa dia. Ha? O sina? Do, ako sa'yo mo doon, magsugba ka doon. Ay, napagpantalon doon. May pang mag-brief ka doon. Grabe mo na dili ka init, mga ayo. Pwede naman na. Isus kita-kita na ba ta? Mga laki ba ito dali? Sabi na, ay, kanlong niyo. Sa may kalakihan eh. Sa man eh. Hubog-hubog na sangka. Pagbuod. Kaya nga. Naglipay-lipay. Takisa mo ito nakatuni mo? Kasi naman po. Kaya ka? Hindi na nataka. Mga laki akong kawan. Ano po ni mong nausing pagkahubog ni mo?
Ay na pagtanaw, okay na ka nagatod sa ako. Oh, mga naman nga puros man itong mga batanon. Tapos macho pa kayo. Sa din na imong grupo di ay, habi ko bang mga kaedan na nimo. Nga naman nga, mura mga batanon pa man lagi na. Rosa, libog kayo mo mga babae. Kung kauban mga babae, magreklamo. Karang kauban lalaki, reklamo gyapon duda. Asa man gini yung gusto? Kabayo na lang among ubanong, kabayo. Ha? Pagkarugol mo, ako sa imo, may magpainit kag sabaw. Pag hindi og sabaw, ay gusto ko muhigop sa sabaw. O na imong bahay na. Asa man eh? Bahay mo sa akong pensyon. Ha? Tinawalan ni mong pensyon? Ano man ka nagsaba? Ha? Ano man na? Sumon na imong gigastos sa imong pag-inomino? Ha? Ayaw na lagi pag ako man ay pensyon. Ayaw pagbuot! Mauna ni Ron! Ang naitabo. Ang akong bana, di makapuyo sa balay. Siglakaw-lakaw. Ug tuon man tinuod yung away mga babae, pero puro po laki. Kailangan po kung magdudaw, pasagdan lang ako ni. Mauna itong atangan mga igala. Sunod sumpay, ugma na sa... Kami mo dahil sa akin nga dahigon. Umabati ko sa aking batikuson. Oh, Bati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok. Kainibay. Kainibay. Kain sa balita. Kain sa kalingawan. Oras! Tingnan muna. Alas 7:50 nagbabalik po ang gahin ni Bay. Ikaw bang magyapon? Bernie Bitok. O kini si Art Bonhoc Jr. Happy 18th birthday kang Glee Mart Hangaw. Iyon. O kang happy birthday kang Jeloy Magallanes. O ito sa Susion Ronbe ang lakad sa panahon. Nasa linya sa telepono. Si Miss Daisy Flores, weather forecaster. Hello ma'am, good morning. Good morning, Ma'am Daisy. Uy, nagpitik-pitik naman sa... Oh, kadali lang, Ma'am Daisy, ha? Kadali lang. Ayan, hi ma'am. Ay, yes sir. Yes, Yes, ma'am. kumusta ang lakad sa panahon? Kumusta ang Ulan-ulan ba ang riyon? Yes sir, maayong buntag sa imo sir sa ato ang mga suking tigpaminaw sa home radio. Mo na itong lakaw sa panahon karong adlaw. Ug ato pong update sa kaniadtong low pressure area sa east Catanduanes nga nag-develop na karon into tropical depression nga adunay pangalan nga Pipito. Si Pipito kaganina alas 4 sa kadlaw nahimutang sa gilayon nga 820 kilometers sa este nga bahin sa Vira, Catanduanes. Aduna kinigikusgon nga hangin sa sukod na 45 kilometers per hour ug kalit na pagkuros sa hangin sa sukod na 55 kilometers per hour. Nagalihok si Pipito sa west-northwestward nga direction sa gipaspaso na 20 kilometers per hour. Expected po si Pipito nga maglandfall over sa este nga mga kabaybayunan dito sa northern Luzon, ugma sa gabii or sa kadlawon sa Wednesday. Karong adlaw tungod sa trough or extension sa mao nga bagyo, ang tibok dapit sa Mindanao makasinasik ita sa mapanganurod nga kalangitan inubaran sa mga scattered or katag-katag nga mga pagbundak sa ulan kilat ug pagpanalugdog. Posible ang mga flash floods or mga landslides tungod sa hinay nga tuna sa kasarangan o panalagsang bundak sa kusog nga ulan. So most especially good sa mga low-lying areas, mga flood-prone nga areas o mga landslide-prone nga areas, at ang ginapahimangnuan nato mga sa isuunan nga magpadayon og monitor sa atong weather condition o magbantay sa mga next na mga updates sa pag-asa. Ang atuan naman pong hangin sa northern Mindanao, hinay nga tuna sa kasarangan nga magahuyop gikan sa northeast nga tuna sa northwest nga direction. Atuan naman kabaybayunan, hapsay nga to sa kasarangan ang pagbalot.
Ang ato ang taog unyang alas 12:24 sa udto sa sukod na 0.87 meters ug ang atong hunas unyang alas 5:08 sa hapon sa sukod na 0.38 meters. Atoan namang agwas sa temperatura sa dakbayan sa Cagayan de Oro magigikan sa kabugnaw nga 23 ngadto sa kainiton nga 30 sa suktanang Celsius. Ug ang atong Philippine Standard Time karon alas 7:53 sa buntag. Gikan dinhi sa buhatan sa Pag-asa DOST Mulugan ng Salvador City kini si Daisy Baran Flores reporting. Thank you, Ma'am Daisy. Yes, sir. Salamat po kaayo. Alright. Good morning ka nga Malo, Daing Buna, registered midwife, gatanaw ba nato og si Ayan Asenas. Ha? Oh, iyon siya. Ay, boss! Wa, Juy, yapoy, paglubad. Awa. Kumusta naman si Boss Ayan dan? Oh, tsaka ikalingawan na niya. Oh. Shout out sa mga barangay 18 sa Yusores family, Lapas 1 Lapasan, Purok 5 Gusa, PBG family Van Bakay Christy Ikonar, Michael Versosa sa South Korea, layuan na itong labay. DJ Wafo, David Ribato sa Malaybalay City. Uy. Mary Hope del Rosario sa Taytay, El Salvador City. Good morning kayong tanan. Salamat kayo. Oy, wala pa lang ta mag-usa ka semana pa lang. Hapit na mag-Gmail ang atong followers sa atong Gahi ni Bay fan page. Salamat kayo. Paki-share, paki-like kung namoy na miss na mga episodes namo sa mga niagi, pwede mo mabisita sa Spotify, i-search lang ang Gahi ni Bay podcast. Sa YouTube, i-search lang nyo ang Gahi ni Bay. Okay? Para at least naman ma-review ninyo ang atong mga... Ikaduhang semana pa lang nato ni, nadagka lang ato dahil nga mga followers o ato mga... Salamat! Tigtimbaya. Thank you. Salamat ninyo mga boss, amo mga sir. Thank you. Nana po yung mga duha-tulo ka bashers. Di mawala ng mga bashers. Oga, teka muna. Viral ang vlog ni Dimples Romana. Kung asa kaniyang bana day, taga dindim rin ni sa tuwa ni. Bisaya Nga house tour unta sa ilang paliton nga balay. Apan giuban ni Dimples ang iyang bana o ang ilang helper nga gitawag nilag si Ate V. Kaya ang style ni nakita nung ni video, ang dating niya mura iya tarong gipatanaw nga lalay. Gipatanaw ganahan ba kani nga balay? Okay ba ni siya nga balay? Ana. So ano na po ang iyang katabang okay nice siya, ana ba? Apa nakurat na lang si Ate V ang iyang helper. Tungod kay duha man ni ka floor nga balay. Gwapo kayo. Pag humanog ko nga, okay siya, okay. Abi man gud sa katabang nga mura og basi parintahan nilang Dimples Romana bro negosyo ba Brianna. Nakurat na lang siya. Kay gihatag ni Dimples Romana mismo siyang katabang. Iya ada ito. Galinga. Sana all. Saludo. Sana all ingana ato ginapanggaon ng atong mga helper, ha? Yes. Ako galing sa Third Island, igay ko uyon na ng mga helper nga sa matugmol ipag uniform. Oy, may muntag diha kang unsa? Madam Merlin. Mao na nga mo ang kauban sa balay. Sa balay abi na ko. Hello dia, palanggaon nato atong mga helper, ha? Kay hello, congratulations og tana daghay Dimples Romana. Actually, 17 years na po ning helper sa mag-asawa. Oy, text kay basi manluodan nimo ang mga text hotline nimo da. Text hotline o again sa online nato piting daghanan. Trevor Cloma. Hello sa inyo mga boss. Basi naglubad na lucky na po diya ha. Ay. June Valerie Bologa. Good pa shout out Hilas King. Rener Barelio, AJ Max, Ching CG, Indianong Hilaw, Rener Valerio. Grabe. Boss, salamat sa inyo boss ha. Thank you kay boss. Jan Trawets, pre. Good morning. Okay. O sa atong mga nag-text, kadyo lang ay ha. Saan galing ni? Cirilo Alinyab, Marlo Vicino from Davao. Good morning. Thank you, sir. Jan Lois, Palikin Kalos. Kadyo lang. Joy Martinez. 562 messages. Kadyo lang isa. Hinainaya ko ninyo. Kentan Tautuan Tabigne. Brother Bernog, Sir Art, mayong buntag. Pag-greet ko happy birthday sa akong bana nga si Jess Pirocho. Salamat, Team Gahi. Salamat, boss. Eva Dalomino, good morning. Shoutout ko sa kang Anax Blue nga namina karon diya sa ipunan mga gahi na sila bay. Salamat mga boss. Again sa tanan mga taga-Upol. Good morning ninyo da. Good morning Bernog Arts. Good morning San. Joey Delestes sa CUMC. Good morning. Mas labaw pa mong good morning ninyo din. Okay, isa pa man eh. Okay, salamat sa inyo mga boss. Ang atong text line 0915-582-5534 o
Og Biramax hotline, pwede mo ma-PM sa among online or pwede po mo text sa 0915-581-8418. Joe Kaker, Tabok iyan, yes, Tabok Laon. Good morning. Mga kagahi, good morning listening from my workplace. Sean Palarca here. DJ Slim. Morning dia. Good morning Sir Art. It's so nice to be home and keep safe always. Thank you. Salamat sa inyo ha. AG Josan, thank you. Mga nosebleeders. Good morning. Si nosebleeders. Oh. Eh, labi na rin sa module. Nosebleed. Uy, abi na ko sa English na mag-nosebleed ba? Laban ang ulo. Uy, tayo pa, hindi maayang nga balita, Bern, ha? Pero nami tulog pa makasaka mga bata ron, no? Duha sa Cebu, mga bata, na listan sa module nagkuan sa ilang kinabuhi. Nagbigti. Di mayo. Mga ginikanan, ayaw mong pangasaba po sa mga anak kung di kayo kasabot ba. You learn together. Kaniya mo na, dugay man may ka-homeschool sa mga anak. Pag di kayo kakabalo, o di kayo kasabot, sige nak, ato ning tunan together. Tama. Oo. Ayaw pag-expect nga ang mga, nga, ato ipalo sa mga bata nga, kabalot ta sa tanang butang. Di na tinuod. It's never true, baby. Sa ni mo nga murag liso, dito na nato ni abayin ninyo. Pero actually, usa sa akong ganana ni Naitaboron, mas na-close na nung ko sa akong mga anak noon actually. Correct. Kani ang panahon nga, muli nga panahon. magbanding. Oo. Tagagusa, Bong Calex from Samray sa Cebu. Gahay kay mo diri sa Makanhan mga idol. Oy, way sa pa yan. Oy, Idol mga- Barnog Art, pakigreet ko happy belated na din ni si Lloyds Rivera. Gikan kang balong. Salamat kayo. Pa-shout out, Jemalyn de la Serna Dagangon from Kingdom of Saudi Arabia. Rona Saluper, ABC Garment Solutions. Oga, tailor made by Olive. Mga ma'am, sir, salamat sa inyo dia. Oy, isa na lang kami minuto mga bagting alas 8. Dagang salamat sa inyong pagkumanubang kanamo sa another. Isa na po ka-oras nga siksik sa laman at protina. Wala tayo igong panahon, susamang takna, susamang istasyon, magkita-kita na po kita pohon, ug bapon, puno ta this week ha. Ugma natin mga panginabuhian. Correct. Sugod ugma at tangi kini ninyo labi na ni atong gusto ug mga livelihood nga nara sa balay o ka sa inyong barangay. Alas 8 yung punto na. Timani nga ang katawan nga dunay gahi ug ligdong baruganan, may maitampong kalambuan sa atong katilingban. Kini si Art Bonhoff Jr. Og siyempre, ay sus paminagin mo. Ang bana nga gahi sa uban di nagyud mulingi. Anton ugma, ingat mo tanan. Kini sa atong programang Gahi ni Bay! Tumimudayag sa aking adahigon Umabati ko sa aking batikoson Oh, Bati Art Bonhoff Jr. Oh, Bernie Bitok Kaini Bay Kaini Bay Kahi sa balita Kahi sa kalingawan I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there